Welcome to my YouTube channel! So this video is about the internet. Upon completion of this video, you could be able to learn what is internet, ano yung major components of internet, and uses of internet. So start natin ngayon sa definition kung ano nga bang internet. Ang internet, tinatawag din natin siyang net. So siya yung short term ng internet. So let's say for example, pag tinatanong mo yung classmate mo o yung friend mo, may net ka ba? 'Di ba? So yun yung tanong natin kasi ang net ay short term ng word na internet. Ang internet ay globally connected network system na nagpa-facilitate ng worldwide communication and access to data resources through a vast collection of private, public, business, academic, and government network. So yung mga different network na yan, na-connect yan gamit ang internet. So, it is a globally connected network system. And ano pa ba? So, ang internet is computer is online is just another way of saying it is connected to the internet. So, pag sinabing online ka ba, so, ang ibig sabihin nun is connected ka ba sa internet? So, that is another term ng internet. So, pag sinabing niyang your computer is online or your device is online, ibig sabihin nun, your device is connected to the internet. And another definition of internet is that once you are connected to the internet, pwede mong ma-access at ma-view yung mga website. So, para ma-access at ma-view mo yung mga website, gagamit ka ng application na tinatawag na web browser. Kasi ang web browser, yan yung ginagamit para ma-view mo yung mga website at saka mga web pages. So, start natin dito kung what is internet. So, ang internet, nag-originate siya sa US government na kung saan nag-build sila ng computer network noong year 1960. So, yung network na yon tinatawag na ARPANET. Noong 1985, ang US National Science Foundation o yung NSF nag-commission the development of University Network Backbone na tinawag nilang NSFNet. Ayan. So, the system was replaced naman by new network operated by commercial internet service provider noong 1995. That's why the internet was brought to the public on a larger scales at around this time. So, hanggang ngayon. So, since then, the internet has grown and evolved over time to facilitate service kagaya ng email, web, mga audio, video conferencing, online movies, data transfer, instant messaging, yan, mga social networking, mga online shopping, o kaya mga financial services. So, yun yung pinacilitate na ng internet. Ano nga ba yung iba pang definition ng internet? Ang internet o yung ARPA, yung Advanced Research Project Agency, noong January 2, 1969, nag-start sila ng experiment about computer network. So, ang concept nila dito is walang server pero may equal importance or participation to every computer in the network. Sabi nga niya, even if one or two node destroyed, that will not affect the network, sabi niya. Kaya nung 1982, yung word na internet, doon pa lang narinig or nag-start. So, nung 1986, nagkaroon ng first freenet. So, created siya sa Case Western Reserve University. Noong 1991, ang US government inallow niya yung mga business agency to connect to the internet. Kaya ngayon yung mga tao ngayon could connect to the internet and nai-improve na yung mga buhay natin and also our work quality. So, the internet na ngayon support various aspect in our life. So, pag nawalan na minsan ng internet, parang kulang na yung araw natin. Or minsan hindi na tayo makatrabaho. So, si Vinton Gray, former RS, ay isang American internet pioneer. So, at na-recognize siya na one of the fathers of the internet. So, sinishare niya yung title na yan, na Father of the Internet, with the TCP/IP developer or co-developer si Bob Kahn. Yung dalawang yan.
And this is the major component of the internet. So ito yung bumubuo sa internet. Meron tayong tinatawag na server, may tinatawag na IP address o yung internet protocol address, may browser, yung tinatawag na DNS, yung domain name system, at internet service provide o yung ISP. So yan yung bumubuo sa internet. Umpisahan muna natin sa server. So, ang server ay isang computer program na nagpro-provide ng service to another computer program and its user. So, kung makikita nyo dito, ang server, kumbaga, lahat ng mga computer, lahat ng mga client, connected sa kanya. So, siya ang nagpapacilitate ng lahat ng mga kailangan ng mga client niya. And may mga different types ng server. So, may tinatawag na application server, may web server, may proxy server, may mail server, may file server, at may policy server. Ang application server is a program in a computer na kung saan nagpro-provide the business logic of a certain application program. Samantalang ang web server naman is a computer program that serve requested HTML pages or file. And the proxy server is a software naman that acts as intermediary between an endpoint device such as computer and other server from which a user is requesting. Tapos, ang mail server naman, isa din siyang application na nagre-receive ng mga incoming email mula sa local users and remote senders at nagpo-forward din siya ng mga outgoing email for delivery. So, kung mapapansin niyo magkakaiba yung mga server. Kung pang-email yan, may mail server. Mga HTML page yan or files, may web server na tinatawag. So, ang file server naman, isa siyang type ng server in which a computer responsible for central storage and management ng mga data files and information on that other computer on the same network can access them. So, sa policy server naman, isa siyang security component of a policy. So, based siya sa network that provides authorization services and facilitates tracking and control ng mga file natin. Kaya kung titignan natin, kung ano yung ni-request mo sa internet, may designated siya na server. So, example, email yung ginawa mo, sa mail server siya naka-connect or mail server ang pinanggagalingan nun. So, pag file naman, ang ginagamit natin, let's say for example, nag-store kayo ng mga MS Word or mga .doc file, .excel, ganyan, niretrieve nyo yung mga ganong klaseng file, sa file server galing yung mga yon. So, yan yung mga different types of server. So, kung ano yung kailangan mong data information, nakadepende yan sa kung anong klaseng server ang magagamit niya. And we have the number to yung IP address, yung internet protocol na tinatawag. So, ang IP address ay isang numerical label na ina-assign sa bawat device natin. So, para siyang pangalan ng bawat device natin sa network. So, ito yung nagpro-provide ng identity to a network device. So, parang tao lang din. Binibigyan natin ng pangalan yung mga device natin. So, ganyan din naman sa computer. That is the numerical label na ina-assign sa mga device natin connected to the network or internet. And next, we have yung tinatawag na browser. So, ang browser ay isang application or program or isang software na nagpro-provide ng paraan or way para makita natin yung mga website or yung mga web. So, let's say for example, paano pag na-open mo yung, let's say for example, ML, di ba? Na-open mo naman yon pero hindi ka naman gumamit ng browser. So, ang ML kasi, hindi naman website ang ML. So, kapag mga website, mga web pages, ganyan, mga web, or information sa web, kailangan mong gumamit ng browser. Pero pag application yan, Android application na connected sa internet, hindi naman kailangan ng web nun. So, ang browser kasi, yan yung ginagamit para ma-open yung mga website and mga web pages. Let's say for example, yung facebook.com, 'di ba? Pwede mo siyang ma-open sa mga browser. Meron din siyang application.
sa cellphone. Next is the domain name o yung DNS. So, ang DNS ay Phone Book of Internet. So, ibig sabihin nun, we can access information online gamit yung mga domain name. Example ng domain name, yan yung pangalan ng website natin. Yan yung binibisita ninyo. Like example, yung Facebook. So, kung gusto mong bisitahin yung website ng Facebook, kailangan mong ilagay yung domain name niya. So, ang domain name niya ay www.facebook.com. Pag si ISU naman is www.isu.edu.ph. Pag Department of Health naman, www.doh.gov.ph. So, my name and my entity din na tinatawag. So, pag gumamit kayo ng .com, ibig sabihin nun yung website mo is commercial. Pag .org, ibig sabihin organization. Pag .net, ibig sabihin isa siyang network. Pag .edu, ibig sabihin yung website mo nakaline sa education. Pag .gov ang ginamit, ibig sabihin nakaline siya sa mga government agencies. So, ang different country, meron din siyang sariling name. So, sa Pilipinas, .ph. So, let's say for example dito, yung www.isu.edu.ph. So, yung ISU kasi, naka-angkla siya sa education. So, .edu ang gagamitin doon. And nasa Pilipinas siya. Or, kaya .ph. No, ng paglalagay sa domain name system natin. And next, we have the Internet Service Provider o yung ISP. So ito is an organization that provides services for accessing or using or participating in the internet. So kapag walang ISP, hindi ka makakagamit sa internet kasi kailangan mo yung organization na yan o yung company na yan kasi sila yung magbibigay ng service sa'yo para ma-connect ka sa internet. So, binabayaran mo sila para ma-connect ka nila sa internet. Kailangan mo magbayad sa kanila kasi nga kailangan din nila ng maintenance sa connection. Example, yung fiber, 'di ba? Hindi naman dating meron ang fiber na connection. So sila ang nagpro-provide sa ng mga wires na 'yan, so ng mga hardware na 'yan. So yun yung binabayaran natin. So ito naman yung two types of internet service provider. So meron tayong tinatawag na regional ISP. So pag regional ISP, yan yung provide internet access to a specific geographic area. And ang national ISP naman, yan yung mga business that provides internet access in the cities and towns nationwide. Ang isang example ng regional ISP, yung mga service provider or ISP na may antena, di ba? So kung makikita ninyo, iba't iba sila. So yung antena na yan, nakakonect yan sa kanila. So hindi may mga specific area lang na abot lang ng service nila. Pero let's say for example, national ISP, yung PLDT, 'di ba? National 'yan. So yun yung sample lang natin. And we have here yung gamit ng internet. So ang gamit ng internet na isa is to look for information or data. So ginagamit siya sa mga schoolwork, sa mga assignment, kaya mga activities or kaya sa online learning, sa video conferencing, ganyan, para sa pagkuha ng trabaho and home purposes, mag-send and mag-receive ng electronic mail, video teleconferencing or kaya video call, video chat, or kaya chatting, bumili, 'di ba? At magtinda ng mga product o kaya social networking, manood o kaya mag-post ng videos, ng mga content o mga messages, maglaro, 'di ba? So, pwede rin kumuha ng mga college courses o mga short courses, mag-attend ng training, ng seminar, mag-monitor ng bahay natin kapag wala tayo. Yan. So, gumagamit tayo ng internet pa rin noon. Financial transaction and the downloading of application, music, movies, ayan, and files. So, yun yung madalas na gamit ng internet. Ito yung mga different term o madalas na naririnig natin kapag nabanggit natin ang internet. So, ang internet is a global network of thousands of computers network linked by data lines and wireless system. Ang web naman is a collection of billions of web pages that you can view with
a web browser. Samantalang ang email, so ito yung pinaka-common method of sending and receiving messages online. Ang social media naman, yan yung mga website o kaya application kagaya ng Facebook na nag-a-allow sa mga tao to share comments, photos, videos, ganyan, 'di ba? Yung mga Instagram ninyo, Twitter, sa mga social media yung mga yon, and also online gaming. So, kung wala kang internet, hindi ka makalaro, 'di ba, ng ibang mga games kasi nga online game yung mga yon. So, ina-allow niya yung mga tao na makapaglaro against sa mga ibang tao na connected din doon sa larong yon. And meron din tinatawag na software updates. So, hindi mo na kailangang bumili ulit ng software, 'di ba? Available na kasi siya online. So, matik na na-update yang, pwede kang mag-update kahit hindi ka na pumunta physically sa isang lugar na bumili. And yung tinatawag na HTML, yung Hypertext Markup Language, siya kasi yung coding language to tell a browser kung paano mag-place ang pictures, text, multimedia, ganyan. Siya yung ginagamit na language para sa web pages natin. So, kapag ang user, clinic niya yung link within sa isang web page, so yung link na yun, like example, na-code yun gamit ang HTML. So, uutusan ka niyang mag-open ng panibagong link. So, gumamit siya ng HTML. And yung tinatawag na URL, yung Uniform Resource Locator, isa siyang web address na ginagamit para mag-connect remotely resource on the World Wide Web. So, this is the Uniform Resource Locator. So, this is a web address na kung saan used to connect to a remote resource on the World Wide Web. Ito pa yung mga ibang term, yung tinatawag na bit. So, ang bit ay isang single digit. So, this is the binary number system. So, base 2 siya, ibig sabihin, either 1 or 0 lang ang bit. Ang 1 is on, 0 is off. Meron din tinatawag na byte. So, ito naman consists of 8 bits naman. And we have also the upload, the download. Pag sinabi mong upload, ibig sabihin yan, mag-transfer ng data papunta. Diba? So, ilalagay mo. Pag sinabing download, kukunin mo. So, transfer data from other computer to your computer. So, ang HTTP naman, ayan yung acronym ng Hypertext Transfer Protocol. So, the data communication standard of a web pages. Kapag ang web page has this prefix, the links, text, and picture should work correctly in a web browser. And we have yung HTTPS. So, ito yung secured na HTTP. So, ini-indicate niya that the web page has a special layer of encryption added para ma-hide yung mga personal information and password from others. Kaya yan din yung isang tinitignan kapag ang isang website HTTPS may security na na-add doon sa HTTP, and we have the router or yung router modem. So combination, sabi niya dito, is the hardware device na nag-a-act as a traffic COP or copper network signal arriving at your home or business from your ISP. So ang router, it's either wire or wireless. So, ang router is a hardware device na nag-a-act siya as way para sa network signal natin na pumapasok or ginagamit natin. So, ito pwedeng wireless o wired ang isang router. And meron din tayong tinatawag na internet terms and definition. Ito pa yung mga iba. Yung tinatawag na encryption. So, ang encryption ay isang mathematical scrambling of data so that it is hidden from the eavesdroppers o yung pwede rin sa mga hackers. So, ang encryption uses complex math formula para ma-turn private data into meaningless gobbledygook that only trusted readers can unscramble. And yung web bot, let's say for example, ito yung term that applies to program or applets. So, ginagamit siya on the internet. So, such bot perform a repetitive function such as posting message to multiple news group or doing searches for information.
And meron din tinatawag na search engine. Ito yung mga specialized software, kagaya ng Google, ng Yahoo, yan, that lets www browser users search for information to the web by using keyword or phrases. So, yung Google, di ba, type mo lang kung ano yung kailangan mong data information, magpapakita na lahat. Yun yung tinatawag na search engine. Thank you for watching to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and click on bell icon to get notification on my channel. Salamat po!